Lokohin. Ikaw ba si Agimat? Si Agimat ka. Umamin ka. Ikaw si Agimat? Hindi. Si Agimat. Hindi. Alright, para sa ganda kuya. Bagawin mo lang kuya. Gaganunin mo lang ha. Hanggang sa umapoy. Pagka umapoy, hahawakan ko ha. Tapos susubo ko. Hindi. Sabay-sabay mo tayo mga bata. Sabihin niyo muna, Abracadabra. Abracadabra. Bim sa labim. Bim sa labim. Hocus pocus. Hocus pocus. Magic. Magic. Whoop. Alam para sa ganda, kailangan natin ng music. Alright, huwag na tayong gumamit ng mic. Music na lang. Alright. Walang iilag kasi. Alright. Uhulihin ko yung apoy na, yung huling papatak na apoy, uhulihin ko yun. Alright. Tapos sabay-sabay tayo sabihin nyo, Happy Birthday, Rox! Happy Birthday, Rox! Magic! Magic! Whoop! Whoop! Ibibigay ko ito sa malakas pong malakpak! Sa malakas pong malakpak, ibibigay ko ito! Yung sa pa, mukhang gumagaling na. Tol, sa'yo na to, Tol, sa'yo na to, Tol. Para ramihin natin. Okay, para ramihin natin ha. Tago ko muna kasi kakaunti pa eh. Para ramihin natin ha. Okay, para sa ganda kuya, balikan muna ulit sa family.